Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas. Ang Katas ng Nakalipas. Katas ng Nakalipas. Dear Uncle, charming, kaloyal. Hindi nagbago kasi wala naman dapat magbago. The goal. And tita, hot, yummy, fresh, habulin ng mga Babaero. panasagot ka. Yes. Tanya Chinita. Kasal muna bago abroad. Yan po ang gusto ko na mangyari sa amin ni Louie. Ako po si Pami ng Sampaloc, Manila. 3 years na po kaming magkarelasyon ni Louie. Pareho kami nagtatrabaho po sa isang kumpanya sa may Ortigas. Subalit, nagulat ako. Abay, nag-apply po pala mag-abroad. At dito po nagsimula ang mga katas ng aking nakalipas. Katas ng Nakalipas. Babe, dali lang, babe. Babe, sandali na. Ano bang meron? Parang first time mong walang ko sa kondisyon. 3 years na tayo pero Babe, ngayon lang yata yan. Hindi, alam ko na. Kung ibang level yung pagod mo, baby, ako nang bahala ha. Ako nang bahala. Wala ka nang gagawin. Alam mo, sa akin mo lang mararanasan yan yung wala kang gagawin. Talaga? Kaya lang ha. Wala nga. Lagyan natin ng music. Lagyan natin Wala ng nga music. ako Baka sa ganahan. kondisyon. Lagyan mo dyan ng Kenny G. Wala nga ako sa kondisyon, babe. Alam mo, wag mo na sabihin pa ulit-ulit. Babe. Bitawan mo. Ayoko. Yan o, di ba? Ano ba gusto mo? Anong playlist gusto mo? Ayoko nga. Yun na lang. Yan. Babe. Ano ba? Ayoko na. Babe, baby, ako na. Ayoko nga. Ayoko nga, ano ba? Baby, Tama na. Alam mo bang kakapalinis ko lang ng ngipin, tsaka ng buong bibig sa dentist para dito, para sa honeymoon namin. Tapos ayaw mo. Wala nga ako gana kasi may sasabihin ako sa'yo eh. Hindi pwedeng loving muna bago sasabihin kung ano man. Hindi nga ako mapakali kasi... Ano ba yan? Sige na nga. Naiinis na ako sa'yo Tumawag si ate. Naiinis ako. Yung ate ko na... Kiss mo muna ako isa. Yeah. Sa lips, ano ko? Ano? Nanay? Ano ko? Ano? Katrabaho? Beso lang? Tumakinig ka kasi. Tumawag si ate. Ano? Ang pakailan ko sa tawagan yun ng ate mo. Ate ko yun? Wala kang pakialam? Hindi, I mean, anong connection nun sa bakit wala kang gana? Ang tagal mo sabihin kasi. Na-approve na kasi yung application ko sa Japan eh. 3 years. May work na ako doon. 3 years yung kontrata. Kaso hindi kami pwedeng umuwi until matapos yung contract. Pero pag natapos yung 3 years na yun, pagbalik ko ng Japan, pwede na ako kahit yearly. Makakauwi na ako. Maluoy ka. Nasakit ang ulo ko. Nagmamigraine ako sa'yo ngayon. Wala kang sinabi ni isang beses na nag-a-apply ka pala.
Tapos sinabi mo ngayon, natanggap ka na. Sinabi ko sa'yo, di ba? Dati pa Dati yun, pero wala kang sinabi na meron ka na parang initiative mag-apply. Louie, ano ba ako sa'yo? Hindi kasi yung... Mas importante ba yun sa'yo? Wala naman talaga ang balak eh. Kasi yung ate ko, alam mo naman yun, dalawa lang kaming magkapatid. Wala namang respeto yung ate mo sa akin. Di man lang ako tinatanong. Para sa future naman natin to, baby. Okay naman yung trabaho natin Kaya naman natin kitain yung Hindi nga, mas malaking kita dun sa Japan. Eh, syempre, wala naman akong problema sa titira. Nandun na yung ate ko. Ate mo ba talaga yung pupuntahan mo doon? Kahit tawagan pa natin, kausapin pa natin. Alam mo naman yung ate ko, matagal na yung atat-natat na susunod ako ng Japan. Baka ate lang yung pangalan sa phone book. Baby, hindi ako tulad ng iba. Hanapin mo yung mga, yung mga phone book sa cellphone ko. Walang mga colonel at major dyan. Walang Lazada rider dyan na nakalagay. Wala. Ate, baka iba yan. Wala. Tubero, walang ganun. Sige, payag ako Classmate, walang ganun. Ano ba Gasol din. Wala nga. Pakasal mo muna ako. tayo. Pakasal muna tayo. Ha? Ano yun? Anong ano din yun? Bakit ganyan yung reaction mo? Parang wala kang plano, Louie, Nagkakalokohan na tayo dito, Grabe ka na sa akin. Pami. Wala kang gala ngayon. Tapos nung sinabi kong pakasal tayo, ganyan yung reaction mo. Ano ba ako dito? Anong role ko dito, ha? Pami, relax. Siyempre nabigla lang ako sa sinabi mo. Nabigla. Mag-a-abroad ako, tapos biglang babanggit ng Naiinis pakasal. ako sa'yo. Natatawa ka pa Hindi ako. Ayun talaga mga babae. Hindi naman ako natatawa na. Nagpapaliwanag nga ako na. Ganyan yung itsura mo. Ano gusto mong maramdaman kung wala ka nang gana? Ako na nga yung tumatrabaho sa kama, tapos wala ka pang... Tatawanan mo lang yung kasal pag... Hindi kita tinatawanan. Paano tayo mapakasal? Kaya nga may 1 month na lang mahigit ang aalis na ako. May libre naman sa City Hall kay Mayor Strike. Ayoko sa kasalan ng bayan. Ano? Siyempre gusto ko bigyan kita ng bonggang kasal. Pagbalik ko. Hindi. Mag-iipon Pwede ako. tayo magpakasal ngayon. Unang kasal, tapos pagbalik mo, sige, bonggahan natin. Pero, Louie, maawa ka sa akin. Gusto ko na ma-secure tayong dalawa. Huwag mo naman akong iwan na ganito lang tayo. Makasalan mo naman ako, Louie. Pakakasalan kita, pero hindi yung bigla-bigla. Kasi, hindi to bigla. Ikaw ang nambibigla. Kung sana sinabi mo na pupunta ka na ng Japan, sana nakapag-ready ako. hindi nga kasi nga, babe naman, makinig ka. Pakasalan mo ko, hindi. Pakakasalan kita, pero Ngayon pagbalik, na o hindi? hindi nga pwede kasi yung papeles ko, single pa ako, aalis ako, magiging komplikado. Hindi na naman ako Hindi ko na problema yon. Ikaw ang may problema dito. Solusyonan mo yan. Basta pagbalik ko na lang. Naintindihan mo? Louie naman Ayaw nga po ni Louie na makasal kami. Pagbalik na lang daw niya. Kaya lang po may kutob talaga ako at natatakot ako na baka hindi niya na ako balikan. Nako Mars, pag ganyan yung lalaki, iwas na iwas sa kasal. Mars, Alam na this. Mars, huwag mo naman dagdagan yung kaba ko. Nag-a-anxiety na nga ako. Ito man lamig na lang. totoo yan, Mars. Para mga preso yung trauma. Para mga Kami na lang yung Mars, kami na Mars, lang may malasakit di ba may experience kang ganyan, di ba? Ako, Maskulada. Hindi. Mars, Trixie, lagi ka na lang nag-share si Maskulada naman yung mag-share nga. Di ba may ganyan kang experience? ganyan. Ang tagal, Mars, Trixie. Sabi mo siya, o ako na magsalita siya, mabilis ako magsalita siya, mabagal kasi magsalita. Huwag akong ganyan ako magsalita. Bakit ba? Mars, Trixie, dali, di ba yung yung kaibigan mo hindi pinakasalan? Tapos pag uwi, may iba na, Mars, kinasal sa iba man. Kaya nga, baka history repeats itself yan pero sa ibang tao. Pwede naman yan pero sa iba. History? Repeats itself. Ay, mali ba? Histories repeats itself. Marami siyang history kasi, Mars, baka... Wala, Mars, paano mo
nasabing may history sa cellphone niya? Mars, yun na nga eh. Binura yung log eh. Wala nang history. Mars! Naka-incognito. Mars! Spell, mas... incognito. Mars naman eh. Mars, kinakabahan, Mars. Kaya ako sa'yo, dapat talaga magpakasal kayo. Kung hindi na yung Mars, mapapasayo. tulungan mo kung ayusin sa City Hall. Kahit kay Mayor. Ay, hindi kasi pwede. Mars, dapat dalawa kayo. Baka sabihin tayong dalawang pakasal. Mars, tulungan May mo lang kaibigan ako. ako. Pumunta ng city registrars. Tama? City registration? Opo. Okay, pumunta siya doon. Siya lang isa na process, sabi ng taga City Registers. Ay, hindi kami nagkakasal lang, isa lang po. Mars, tulungan mo ko. Paano natin makukumbinsi, Mars? Mars. Mars, ready pa naman yung ribbon ko ngayon sa kasal. Ito, teka mo. Oh. Ay, oo nga. Kasal na to eh. Mars, Eh, paano yan? Dapat nga kasi makasal kayo bago yan umalis. Hindi na yung babalik para sa'yo. Mars talaga, Mars. Yun yung kutob. Tingin mo tama yung kutob natin tatlo, maskalada. Wala kang ambag. Ano yun? Kutob. Mars. Yun ang nga sinasabi ko sa'yo. Ano? Mars, inom na ako ng gamot ko kasi na anxiety ako eh. Naku, yan ang nga sinasabi ko sa'yo. Basta dapat makasal kayo, pilitin mo siya bago siya umalis. Okay? Kasi kung hindi, Mars, tulungan mo ko. Paano mag-imbento tayo ng ano ba? Ano yung- Magsakit-sakitan ako. buntis-buntis. Wala na, kumita na yan, buntis-buntisan, Mars. sakit-sakitan. Ano Kumita pa? Eh, lalong alis yan, baka mahawa. Mars. Kung mahal ka niya, pakakasalan ka niya bago yun umalis. So, hindi niya ako mahal? I don't know. Kasi sinabi ko na sa'yo. Mars, tulungan mo naman Baka ako. naman nag-iipon lang yan, Mars. Di ba, Kim? Sumama ka na, Kim. Tabla-tabla na to, Kim. Mukha ka na chonggo, Kim. Gumagano na. Ho! Alam mo, nahuli ko yan si ano. Alam mo, ganyan yung mga lalaki. Ayong matali niyan eh. Tsaka pagpunta ng Japan, mas malaki yung market niyan. Diba? Ano Ay, ka, gumisi ka nga dyan, Pami. Siyempre, pagdating doon, malaki market. Ang mga Pinoy doon, kumbaga, center of attraction, madaming magkakagusto dyan, magkakandara pa dyan, Haponesa. Hoy! Oh, Imbis i-comfort natin yung kaibigan, lalo ma-anxiety nauna yan. nauna ka. Spell anxiety. Kinakabahan. Okay na to. Basta Mars, pilitin mo siya magpakasal sa'yo, okay? Mars, sige, Mars. Babe, sinabi ko naman sa'yo, pagbalik ko magpapakasal tayo. Promise, lang. promise, mahal. As in, ano pa lang, pag aayusin ko na lahat dito para pagbaba mo ng eroplano, diretso na tayo sa church. Mahal. Pipilitin ko makauwi agad. Kaso 3 years yung contract, pero pipilitin ko na mapashorten yung contract ko. Uuwi ako kahit babalik ako for work. Basta magpakasal tayo pagbalik ko. Ngayon pa lang namimiss na kita. Mahal, alam ko nagsasabi ka ng totoo kasi naiyak mo may luha ka. Mamimesita lang eh. Mahal, na video call everyday ah. Mahal, lahat ng ginagawa mo hanggang matulog ka, papanoorin kita sa video ko lang. Kasi may trabaho ako, pero pipilitin ko na basta para sa'yo. Mahal kita lang. Babalikan kita, okay? Papakasal na pabalik ko. Naniniwala po ako lang ah. Wala. Okay? Sige na. I love you. Sige na, alis na ako. Baby. I just need you to know, girl. Kapit po ako sa pangako ni Louie na babalikan niya po ako at magpapakasal kami agad-agad. Subalit, 2 taon pa lang,
ay pinayagan na siyang makauwi ng Pilipinas. Kaya sobrang saya ko kasi mas mapapaaga po ang aming kasal. I'm sorry. Mahal, ready na. Ready na yung papers natin. Actually, Mahal, may catering na. Pami. I'm really sorry. Pero kung ano man yung nagastos mo sa preparation, i-refund kita lahat. Mahal, hindi importante. Akong gagastos. Akong Hindi gumastos. nga, Binayaran hindi ko na. Hindi, Louie, ano kasi ba yun? Louie. hindi na kita mahal eh. Louie, di ba sabi mo ako pa din pag ano tong sinasabi mo? Maawa ka sa akin, Louie. I'm sorry. Kasi wala eh. Gustuhin ko man pero hindi. Louie, mahal mo ako. May iba ka na ba? May kapalit na ba ako sa puso mo? Mahal, sabi mo, ako lang nangako tayo. Umiyak ka pa nga eh. Na naramdaman ko na sincere ka, mahal. I'm really sorry pero iba na yung laman ng puso ko. Louie. Hayop ka, animal ka. Ha? Napakababaero mo. Nagtiis ako dito, daming nanliligaw sa akin habang wala ka, di ko pinatulan. Tas ikaw, ang landi mo. Ha? Nalayo ka lang ng unti. Bago pa ako umalis, alam ko na wala na akong feelings for you. I'm sorry. I'm sorry. Hayop ka! Hayop ka, Louie! I'm really sorry. I don't want to hurt you. Hayop ka! Nothing at all. It feels